Pinapakita po natin sa inyo ngayon yung palay na 2 linggo siguro ito aanihin na. Sa video ito atin po ipapakita at sasabihin kung ano yung mga gagawin ninyo at kailangang i-spray kung gusto nyong gumanda yung butil at bunga ng inyong palay. Ito po hindi inisprehan ng ganon. Tapusin nyo po yung video ito at sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung mga dapat gamitin na foliar fertilizer para maganda, malulusog at masarap ang butil ng inyong palay. Ito pong palay na ito ay pinunla noong May, September 3 na po ngayon, kaya malapit na po siyang anihin. Tapos na siyang na-sprayhan ng kung ano pang mga pamatay peste, foliar, at ito ay naka-ready na, or siguro 2 linggo o kulang-kulang 2 linggo ito po ay aanihin na. Ang pag-spray po ng ganito, kung halimbawa yung pamatay peste ang gagamitin ninyo, dapat 0 to 60 days. Tapusin nyo po ito, ipapakita ko po yung palay na dapat isprehan ng pamatay peste bago lalabas yung kanyang panicle, para protektado siya sa stem borer at iba pang mga kulisap na sisira sa mga bunga paglabas nito. Ipapakita ko rin sa inyo yung mga foliar fertilizer na ginagamit natin na nagpapaganda sa ating mga halaman. Hindi lang palay, mga gulay, mga punong kahoy kagaya ng yung mangga at iba pang mga halaman. Yung foliar fertilizer na ginagamit natin ay pwede ring pampaugat. So kung kayo ay nagtatanim ng kamote, ng mga malunggay, ng mga cuttings na tinatanim na tinatanim na direkta sa lupa, ito ay ibabad lang ng 30 minutes at mag-uugat na po siya. Ito ay nasubukan ko na at ganun din sadong makakatulong sa inyong mga tanim na gusto nyong buhayin. So makikita nyo po yung ibang parte ng palayan nito. Gaya ng sinabi ko kanina, hindi sila gumamit ng ipapakita ko mamaya, kaya medyo hindi po masyadong mahaba at hindi po masyadong yung kanilang Ito ay katabi namin na palay. Ginamit ko lang siyang ilustrasyon para alam nyo ang inyong gagawin kapag kayo ay mag-a-apply ng foliar at mga fertilizer. So malapit na pong anihin itong palay na ito. Golden yellow na po siya. So maya maya, kaya tapusin nyo po yung video ito, maya maya ipapakita ko yung palay na dapat nang esprehan para magwardyahan siya sa mga kulisap, especially yung stem borer. May mga hindi sila nag-spray ng systemic insecticide, kaya medyo may mga patay na po siya, patay na bunga. So pupunta tayo, dadako tayo sa palay na dapat ng gwardyahan, dapat ng esprehan ng foliar fertilizer at ng pamatay peste. Ito po yung palay na dapat ng esprehan ng pamatay peste at lagyan din siya ng foliar fertilizer. Medyo mahina yung nito, mahina yung pagkakaabono nito, kaya hindi siya mas pantay-pantay. So i-close up po natin yung ating camera sa palay at makikita nyo malapit na pong lumabas yung nito, yung bunga ng palay na to. So makikita nyo yung bunga ay malapit ng, o yung panicle malapit nang lumabas. Medyo late na nga yung, kung itong ganito yung i-sprayan natin, medyo late na kasi nakapasok na yung nito. Kung mayroon siyang stem borer, medyo nakapasok na yung nito, yung
uod kung meron. Pero pag kung wala, okay lang. Pero ang dapat na ilagay dito pag ganito, sana yung bago pa lalabas ito, isprayan na to ng systemic na insecticide kagaya ng Cartap at saka yung Metomil. Kung may mga dito, kung may mga na lumilipad-lipad na mga paro-paro, pwede yung Perfect tayon. Pero yung Metomil, yung kayang-kaya niya kasi broad spectrum yon, lahat papatayin nun. Pero kung talagang marami siyang paro-paro, yung Perfect tayon or yung Milan pwedeng gamitin dito. Ang ginagamit ko yung Milan kasi medyo mas mura siya ng kaunti. Yung Milan na ginagamit sa mangga kasi hoppers yun, lahat ng lumilipad tinitira nun. Ipapakita natin sa inyo yung foliar fertilizer na magandang gamitin sa mga ganitong stage ng palay, at para makakatulong para palakihin, palusugin at pabigatin yung kanyang bunga. Ipapakita natin sa inyo yung foliar fertilizer na ginagamit natin sa mga gulay at itong palay. Ang ating papakita sa inyo ay yung siguro marami na sa inyong nakakaalam nito. Ito yung anaa. Maraming ganito sa market, anaa, pero pansinin po ninyo, iba yung anaa na ipapakita natin at sineshare natin sa inyo. Ito ay 400% concentrate. Iba po yung kanyang kulay at iba din yung kanyang concentration. Ito parang kaparis nito yung 1 litro. Ito ay 250 ml lang. Kaya lang mas concentrated siya at mas malakas. Kaya ito yung aking nirekomenda instead na yung 1 liter yung ginagamit. Kasi ito isang kutsara lang, yung 1 litro o isang kutsara yung 16 liters ay maganda na po siya. Ito po yung ginagamit ko sa sile para bumulas siya agad. Yung katatanim pa lang, na-sprayan ko siya ng ganito para mabilis siyang lumaki. Yung 2.5 buwan, pipitas ka na ng bunga. Itong anaa, ito yung isinasama sa power grower combo. Pero kahit walang power grower combo at may ganito, doblehin nyo lang yung nito, gawin yung 2 kutsara yung gagamitin para pang spray dito, sapat na po at maganda ang kanyang epekto sa palay. Ginagamit ko ito sa palay, sa talong, sa sili, kamatis, dragon fruit, mangga at iba pang mga tanim. Bukod sa ito ay nagpapaugat, marami po siyang pwedeng gawin sa ating mga halaman. Kung kayo po ay naghahanap ng gibberellic acid o yung GA3, ito ay solusyon na may GA3 na. Kaya noong una gumagamit ako ng gibberellic acid, pero nung nakita ko yung epekto nito sa palay, nawalan ako ng gibberellic acid, at ito yung ginamit ko. Nakita ko na rapid talaga yung effect nito, napakabilis yung epekto nito. Kaya nung nakita kong ganon yung kanyang epekto, hindi na ako gumagamit ng gibberellic acid mula nung natuklasan ko yung magandang epekto ng solution or ng foliar na ito. Nagpapabilis ito sa paglaki. At talagang ito ay dapat, halimbawa kung sa sili, sa talong o iba pang o sa mais, dapat kapag yung mais ay hanggang bewang na, weekly na lagyan ng ganito para mas lalaki at bibigat yung kanyang bunga, dahil ito ay plant growth promotant. Meron tayong isinasama dito para makatulong sa bunga. So kahit hindi kayo gumamit ng yung 0060, yung muriate of potash, ito po yung magandang foliar fertilizer na pwedeng isama dito para combine yung kanilang lakas at epekto. Ito po yung ating heavyweight tandem. Ito po, napakaganda po nito na isama sa pang spray na kasama ng ating anaa,
pagsamahin po itong dalawang ito para mas matindi at maganda yung kanilang epekto. Gawin nating isang kutsarang anaa at 4 na kutsara itong heavyweight tandem para maging mas maganda at malakas yung kanyang epekto sa palay. So ito ay sinasabi ko sa inyo para kung gusto nyo makakatulong ito ng malaki para gawing maganda at mabulas ang inyong mga tanim, at ganoon din malalaki, mabibigat yung kanilang butil. Ito ay karaniwang ginagamit para pampaganda ng bulaklak at pampaganda ng bunga. Ito po yung karaniwang ginagamit na natin sa ating mga gulay at palay, ganoon din sa mais para maganda po yung bunga. At kung kayo ay naghahanap ng ganito, mayroon po tayong link sa ating description para doon kayo bumili, para kayo ay makasigurado. Kasi may mga nagbebenta ng ganito pero hindi ko alam kung the same na produkto yung kanilang ibebenta sa ating ino-offer sa inyo. Okay, pero ito ay direkta akong kumukuha sa mga nagmamanufacture talaga, kaya medyo yung presyo iiba at siguradong na original at maganda yung inyong nabibili. So dito sasabihin ko po yung insecticide na kailangan yung gamitin dito, yung Cartap, no? Sabagay bihira yung dito, yung lumilipad-lipad dito na paro-paro ngayon, pero para maprotektahan at sigurado na magwagwardyahan ng ating palayan, gumamit tayo ng Cartap, no? Boltrin yung ating ginagamit, generic. Gumamit din tayo ng Wild Kid or yung Metomil para sigurado. Yung Metomil kasi lahat papatayin niya, kasi broad spectrum yon. Ito yung stage ng palay na kailangan ng gwardyahan. Huwag nyo nang palalampasin yung stage na ito, dahil pag lumampas pa kayo sa stage na ganito, medyo late na yung inyong pag-spray. Pwede nyong ihalo yung pamatay peste na Cartap at Metomil sa anaa at doon sa heavyweight tandem para maging less labor at maganda yung epekto. Huwag nyo lang pinag-aalo yung kung minsan kasi may mga iba na pinag-aalo yung herbicide at insecticide. Hindi po magandang combination yon at hindi ko rin nai-recommenda. Pwede nyong paghaluin yung insecticide at foliar fertilizer para mas maganda yung epekto at medyo okay pa rin yung kanyang magiging resulta. So kung mayroon kayong mga katanungan, mayroon kayong mga nais malaman, pwede ko po kayong mag-comment at atin kayong sasagutin para makatulong tayo sa inyo ng lalo. Kung mayroon mga akong hindi nabanggit sa video na ito, pwede kayong magtanong para mas lalong maliwanagan ang inyong kaalaman at mag-succeed, gumanda ang inyong ani. So maraming salamat sa inyong panonood at pagbabalik sa ating channel. Pag hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe po kayo para mas marami po kayong update na matutunan. I-click nyo na rin po yung notification bell para wala kayong ma-miss sa ating mga video at update po ang inyong mga kaalaman tungkol dito. So maraming salamat, God bless po at ingat po kayo lagi.